Kamusta po kayo mga anak ng Diyos around the world? Ang Diyos ay tunay na dakila. Siya ang dakilang Diyos na ating sinampalatayanan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus Christ, and by the power of the Holy Ghost, ang banal na Espiritu na kumikilos sa buong mundo or sa ating buhay, ay tayo ay pinagpapala ng Diyos. Hallelujah! Sa Salmo po, ang sabi doon sa Psalm 46 verse 1, He is our refuge and strength, a very help in times of trouble, or He is ready to help in times of trouble. Yun po ang Diyos natin. He is our refuge and strength. He is ready to help in times of trouble. Ang refuge po mga kapatid ay siya po ang kanlungan, kublian, or taguan. Sa kanya po tayo kukubli kung mayroon po yung mga sakuna or mayroon po yung kalamidad or mayroon po yung tinatawag na dangerous thing na nangyayari sa mundong ito. Kailangan natin ang kublian. So ang Diyos, ang ating kublian, He is our refuge and our strength. Kaya Luzon, Visayas at Mindanao, mga kababayan, mga Pilipino, sa oras na ito ay gusto kong ipangaral sa atin ang nasa banal na kasulatan na sinasabi sa banal na kasulatan na indescribable gift of God. Ito yung indescribable na hindi natin kayang ipaliwanag sa pamamagitan ng salita lamang. This is so great. So ito yung tinatawag nating greatest gift of all, na regalo kaloob ng Diyos sa atin. At gustong ipakita sa atin ito upang sa ganon ay lahat sana tayo ay huwag mag-atubiling tanggapin ang indescribable gift na ito. The greatest gift of all na ipinagkaloob ng Diyos sa atin sa mundong ito. Ito po yung sinasabi na unspeakable. Hindi natin kayang masabi or maipaliwanag sa pamamagitan ng adjective o salita lamang. Yun ay inexpressible. Hindi natin kayang i-express yung kaloob na ito. Dahil ito ay great, talagang napakalaki, talagang very expensive gift, precious gift. Hindi natin kayang masukat kung gaano kalaki, kataas, kalalim ang regalong ito na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Pag nakita natin ito na indescribable gift na ito, greatest gift of all na ipinagkaloob ng Diyos, siguro magkakaroon tayo ng desire to receive it. Because yun ngang mga kaloob sa mundong ito, yung mga maliliit na kaloob ay ninanasa natin na matanggap. Ito pa kayang indescribable gift na ito, na ang nagbigay pa nito ay hindi tao, kundi ang Diyos mismo, ang Ama nating Diyos na lumalang sa langit at lupa. Ito po ay galing sa langit. Ito po yung galing sa Ama sa langit na pinagkaloob sa ating sa sanglibutang ito. Kaya kailangan natin tanggapin ito because this is the only gift na nakapagbibigay talaga ng tunay na buhay na pwede nating ma-enjoy sa buhay natin sa panahong ito at sa darating panahon o sa hinaharap. Kaya kailangan natin talagang matanggap ang indescribable gift na ito na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Yun po ang ating tatalakayin para sa ating po mga Filipino. Kaya gagamitin ko po ang ating salitang Filipino para sa ating dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng mga Filipino na nasa buong mundo.
Hallelujah. At ito na po, pag-aralan natin yung gift na ito na indescribable gift or unspeakable gift, inexpressible gift, a greatest gift of all. Ito po yung gift of God para sa atin. Sino ba itong gift ng Diyos na ito? Sino ba ito? Alam ko yung mga karamihang mga Kristiyano, alam na natin ito. Pero gusto kong ipakita talaga ang kailangan natin maunawaan sa gift na ito. Because the more na pinag-aaralan natin ito, mas lalo nating maintindihan at mas lalo tayong lalago sa pananampalataya o sa kaalaman sa Diyos at sa kanyang anak na si Kristo Jesus by the power of His Spirit, pag ating pinag-aaralang paulit-ulit ang salita ng Diyos. Huwag nating sabihin na alam na nating lahat. Mayroong tayong nalalaman pero kulang pa yun. Kailangan pa nating mag-aral, kailangan nating i-explore, kailangan nating halukayin, saliksikin ang salita ng Diyos. We need to seek God more and more in our spirit, soul, and body. Kasi ang Diyos ay napakalaki. Ang Diyos talaga ay hindi natin talaga gaanong makilala sa buhay natin sa ngayon. Kaya kailangan natin saliksikin upang sa ganun ay tulungan tayo ng Holy Spirit na makakilala sa Diyos. Upang sa ganun ay lalago ang ating pananampalataya, ang ating pagkilala at ang buhay natin sa Diyos ay maging kalugod-lugod sa Kanya. At ang buhay natin ay maging matagumpay despite ng crisis na ito na ating nararanasan sa ngayon. Because I believe that God is greater than any power of darkness, any crisis in this world. Kung makikita natin sa pamagitan ng indescribable gift na ito na ipinagkaloob niya sa atin, ay tayo rin ay magtatagumpay. Hallelujah! Praise God! Babasahin po natin kung saan natin kinuha ang text natin ito. Dito po sa 2 Corinthians chapter 9, beginning verse 14 hanggang verse 15 po tayo. Dito ko kinuha ang mensahe natin ito. Sa 2 Corinthians chapter 9, verse 14 to 15, babasahin po natin sa English. Ito po ang nakasulat. And in their prayers for you, their hearts will go out to you because of the surpassing grace God has given you. Biyaya o kaloob ng Diyos. And verse 15, sabi, thanks be to God for His indescribable gift. Kaya dito natin nakuha yung indescribable gift. Hindi natin kayang i-describe o ipaliwanag. Kasi napakalaki talaga ang kaloob ng Diyos sa atin, ang regalo ng Diyos sa atin na nagmula sa Kanya. Ito po ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo, ang Kanyang bugtong na anak. Ito po ang sinasabi sa John 3:16. Alam na natin yon. In John 3:16, it says, for God so loved the world, this earth, that He gave His only begotten Son. Ano ang ibinigay ng Diyos or sino ang ibinigay ng Diyos sa atin dito sa libutan? His only begotten Son. Ang kaisa-isa niyang anak, ang bugtong niyang anak, ang ibinigay niya sa atin dito sa sanlibutan. For what purpose? Na ipinagkaloob niya ang kanyang anak, ibinigay niya as free gift, ibinigay niya as a grace, ang kanyang anak sa atin dito. Sabi niya, He gave His only begotten Son, that whosoever, yung tao, that whosoever believeth in Christ, yung kanyang bugtong na anak, should not perish, but have everlasting life. Yun po ang dahilan kung bakit ipinagkaloob ng Ama ang kanyang anak. Ibinigay na libre, kaya free gift of God, si Jesus sa mundong ito. Bakit niya ibinigay?
That's the proof of His love for us. Ang isa nating makita doon ay ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak para sa atin dito sa sanglibutan because of His love. That's the proof of His love. Yun ang katibayan, katunayan na mahal ng Diyos ang tao sa mundong ito. Na lahat sana ng tao ay sasampalataya sa kanyang anak upang sila'y maligtas. That's the reason why He gave His Son to this earth for us to believe and for us to be saved. Yun ang dahilan kung bakit nagkaroon ng indescribable gift, inexpressible, unspeakable, the greatest gift na binigay ng Diyos sa atin. Yun ay si Jesus Christ. Kaya pag-aralan natin talaga kung bakit si Jesus ay pumarito sa mundong ito, ibinigay ng Diyos as a free gift. Regalo po ng Diyos ang kanyang anak sa atin. Hindi po pumarito si Jesus sa kanyang sariling kalooban, kundi ang Ama ang nagpadala sa kanya o nagbigay sa kanya here on earth. Kaya si Kristo Jesus ay free gift of God para sa atin. Alam nyo, dito sa mundong ito, nakikita natin yung mga regalo sa mundong ito. Yun ang binibigay ng ating gobyerno sa mga tao na relief. Ay marami pang mga tao na nagagalit dahil hindi sila nakatanggap ng relief. Si Jesus Christ pa kaya na ibinigay ng Diyos sa atin na tunay na kaloob, na indescribable. Hindi mo pwedeng bayaran, hindi mo pwedeng sabihin na ikaw ay magiging righteous or magiging matuwid upang matanggap mo yung gift. Ang gift of God is very expensive. Yun ang gift of God sa atin, pero ibinigay na libre sa atin. Hindi talaga mababayaran ng salapi yun. Yun ang sinasabi natin na money can't buy. Hindi pwedeng bilhin sa pamamagitan ng ginto salapi. Yun ay free gift of God. Pag sinabing free gift, hindi mo na bibilhin. Tanggapin mo na lang na libre. Kahit sino ka man. Yun ang gift of God. Kaya makita natin yung explanation ni Apostle Paul dito sa Romans chapter 5. Sa Romans chapter 5, makikita natin ang sinasabi ng Apostle dito. Romans chapter 5 po tayo. Papakita ko sa atin the difference ng gift of God at saka yung kasalanan na dumating sa mundong ito. Sa Romans chapter 5, verse 12, makikita natin. Umpisahan ko sa verse 12. Romans chapter 5, verse 12. Dumating ang kasalanan sa mundo dahil sa paglabag ni Adan sa utos ng Diyos. At dahil sa kasalanan, dumating din ang kamatayan. Kaya lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil nagkasala ang lahat. Yun po ang ginawa ng kasalanan sa mundong ito. Si Satanas ang nag-udyok kay Adan at Eva upang sila ay magkasala. Sa yung ibinigay ng dyablo sa mundong ito ay ang kasalanan. Kaya ang kamatayan ay lumaganap sa buong mundo o sa lahat ng tao sa buong mundo. Yun ang nangyari. Kaya kailangan natin yung free gift of God, yung indescribable free gift of God na si Jesus. Because ang indescribable free gift of God na si Jesus Christ, ito po ang solusyon ng kasalanan. Kaya nga sinasabi natin na indescribable. Kasi nakakita ka ba naman ng regalo kaloob na nag-aalis ng kasalanan? Yung mga kaloob ng tao sa mundong ito, kahit anumang yon na kaloob,
na material na bagay na kaloob ng tao sa mundo, hindi nakapag-alis ng kasalanan. Ang nakapag-alis lang ng kasalanan ay yung indescribable gift of God na si Jesus Christ. Hindi natin kayang paliwanag kung gaano tayo kamahal ng Diyos, kung gaano niya tayo gustong iligtas, bakit niya ibinigay ang kanyang bugtong na anak bilang regalo sa atin na wala tayong ibinayad. Hindi natin binili, hindi naman tayo righteous upang sa ganon na ibibigay niyang kanyang anak. While we were yet sinners, Christ died for us. Nung tayo makasalanan pa, ibinigay na ng Diyos ang kanyang anak. Yun ang indescribable. Ma-describe mo ba yun? Ma-describe ba natin yon na gift? Bakit maraming tao na ayaw tanggapin ang regalo ng Ama sa mundong ito na ikaliligtas ng kanilang mga kaluluwa? Bakit maraming tao na inaayawan ang Diyos, inaayawan si Jesus sa buong mundo kahit sila'y dumanadanas na ng kahirapan, kahit sila'y nakikita na nila yung kamatayan na nangyayari na sa mga iba't ibang dako ng mundo? Bakit? Dahil hindi nila nakita ang tunay na pag-ibig ng Diyos sa kaniyang kaloob na si Jesus Christ na ibinigay sa mundong ito. O kung makita lang natin ito, mga kapatid, imposible na may tao na ayaw tanggapin si Jesus kung talagang ikaw ay mabubuksan sa tunay na kaalaman o mabubuksan ang iyong pag-iisip, ang iyong puso sa tunay na pagkilala sa ating Panginoon. Pero mabubuksan lang yon kung ikaw ay sasampalataya at tatanggap sa kaloob ng Diyos na ito na si Jesus Christ. Kaya ang pinapangaral ko sa atin ngayon ay si Jesus Christ bilang indescribable gift of God para sa iyo, kapatid. Basahin natin yon. So lahat ng tao nagkasala. Pero binigay pa rin ng Diyos ang kaniyang indescribable gift na si Jesus sa ating. Tayo'y makasalanan, pero ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na walang kasalanan. Sa verse 13, nasa mundo na ang kasalanan bago pa man ibigay ng Diyos ang kautusan. Pero hindi pinapanagot ang mga tao sa kanilang mga kasalanan kung wala namang kautusan. Verse 14, ganoon pa man, naghari pa rin ang kamatayan mula kay Adan hanggang kay Moises, kahit sa mga taong hindi naman nagkasala ng tulad ni Adan na lumabag sa utos ng Diyos. Dahil bakit kay Adan hanggang kay Moses? Dahil sa kautusan. Yun ang ibig sabihin nun. Huwag niyong sabihin na hanggang kay Moses lang pala eh. So wala na ngayon. Ay hindi po. Yung kautusan ibinigay ng Diyos kay Moses. Kaya yung kasalanan ay naghahari sa buong mundo because of that law. Kaya kailangan natin ang indescribable gift ng Diyos sa atin na magliligtas sa atin sa kasalanan at kamatayan na yon. Okay, pagpatuloy po natin. Si Adan ay larawan ng Kristo na nooy inaasahang darating. Pero magkaiba ang dalawang ito dahil ang kaloob ng Diyos, indescribable gift of God, ay hindi katulad sa kasalanan ni Adan. Totoo ngang nagdala ng kamatayan sa maraming tao ang kasalanan ni Adan. Nakita niyo yan, yung gawa ng dyablo. Yun ang ini-offer ni Satan kay Eva, kaya nagkasala ang lahat ng tao kasi nagkasala rin si Adan. Dito natin makikita, totoo ngang nagdala ng kamatayan sa maraming tao ang kasalanan ni Adan. Pero mas nakakahigit ang biyaya at kaloob ng Diyos. This is the indescribable gift of God.
na dumating sa maraming tao sa pamamagitan ng isang tao na walang iba kundi si Hesus Kristo. Yun ang kaloob ng Diyos, si Kristo, ang kanyang bugtong na anak, ang kanyang ibinigay sa mundong ito. Mas nakahihigit yung kaloob, the indescribable gift of God, kaysa ang kasalanan. Kaya pag ating tanggapin ang indescribable gift of God na ito na si Jesus Christ, ay tayo'y maliligtas sa ating kasalanan. Hallelujah! Salamat sa kaloob at biyaya ng Diyos na si Jesus Christ para sa atin. We need to receive this indescribable gift kasi gift nga eh. Ano ang gagawin mo sa gift? Tanggapin mo lang. Tanggapin mo lang sa pamamagitan ng pananampalataya upang sa ganon ay matanggap mo ang kanyang biyaya at kaloob. Yun lang naman ang sinasabi ng Diyos na sampalatayanan si Jesus, magsisi sa kasalanan at tanggapin ang kanyang kaloob. At lahat ng tao ay pwedeng makatatanggap because Jesus, ang Panginoong Hesukristo, was given, ibinigay ng Diyos, or has been given, ibinigay ng Diyos upang sa ganon ay tayong lahat ay pwedeng maligtas. Ipagpatuloy po nating basahin ito. Hallelujah! Praise God! Ito po, magkaiba yung kasalanan at ang biyaya ng Diyos. Verse 16. Ibang-iba ang idinulot ng kaloob ng Diyos sa idinulot ng kasalanan ni Adan. Ang kasalanan ni Adan ay nagdulot ng kaparusahan. Pero ang kaloob na ibinigay ng Diyos sa kabila ng maraming kasalanan ay nagdulot ng kapatawaran. Yon, ang ginawa ni Adan, nagdulot ng kaparusahan sa buhay ng tao sa buong mundo. Pero si Kristo Jesus na indescribable gift of God, na hindi natin kayang ipaliwanag o malaman kung gaano talaga kalaki, kadakila ang regalo ng Diyos sa atin. Ito po ang nagbibigay sa atin ng kapatawaran. Yun po ang kaloob ng Diyos. Kaya indescribable po ito, mga kapatid. Kaya kailangan natin makita na si Jesus, ang regalo ng Diyos na dakila, ang kailangan nating matanggap na kaloob. Hindi yung mga, kailangan natin yung mga relief, kailangan natin yung ibinabigay ng government sa kapanahunan natin ngayon. Pero, alam nyo, yun lang ay para sa laman or para sa katawan. Pero yung kaloob ng Diyos para sa iyong espiritu, kaluluwa, para sa iyong katawan, para sa iyong pamilya, para sa nation, para sa buong mundo. Yun po si Jesus Christ, kaya siya indescribable eh. Ay pagpatuloy natin sa verse 18, kaya dahil sa kasalanan ng isang tao, ang lahat ay hatulang mapaparusahan. Yun ay, dahil sa kasalanan ni Adan, lahat ng tao ay nahatulan ng mapaparusahan. Kaya pag tayo ay hindi bumalik sa Diyos at hindi natin tanggapin ang kanyang kaloob na si Kristo Jesus, na ito lang ang kaloob na nagbibigay ng kapatawaran, nagbibigay ng tunay na kaligtasan, wala ng kaligtasan sa buhay ng tao kung hindi nila tanggapin ang indescribable gift of God na si Jesus Christ. Kasi lahat na ng tao sa mundo ay nahatulan na eh. Dahil sa kasalanan ni Adan eh. Sila'y pupunta na pag sila'y mamamatay physically, diretso na sila sa Hades eh. Maliban lang sa mga bata na hindi pa nila alam ang kasalanan. Yun ang nangyayari sa buhay ng tao pag sila'y namamatay physically. Kaya natatakot nga ang tao sa kamatayan eh. Kasi alam nila na pag sila'y mamamatay, mayroong silang pupuntahan. Sinasabi ng mga iba, naniniwala ka ba naman dyan, pastor? Kung hindi ka naniniwala, bakit
na nakikita natin o napapakinggan natin na lahat ng mga tao naman ay sinasabi nila ayaw nilang mamamatay, ayaw nilang makurunay. Bakit? Kamatayan yun eh. Yun ang bunga ng kasalanan sa mundong ito. Kaya kailangan natin yung indescribable gift. Sino yung indescribable gift? Si Jesus Christ na walang kasalanan na ibinigay ng Diyos sa ating sa mundong ito na sukat nating ikaliligtas. Ipagpatuloy po natin ito sa verse 18. Kaya dahil sa kasalanan ng isang tao, ang lahat ay nahatulang mapaparusahan. Ganon din naman, dahil sa matuwid na ginawa ng isang tao, ito yung kaloob ng ating Ama na si Kristo, ang lahat ay maituturing na matuwid at mabibigyan ng bagong buhay. Sino ang nakapagbibigay ng bagong buhay sa atin? Kasi yung buhay natin kay Adan, old life na yon. Yon ay luma na, lumang buhay na yon. Kaya kailangan natin ng bagong buhay. Yon ang ibinibigay ng indescribable gift na si Jesus sa atin. Oh, hallelujah. You could just imagine. Yung talagang tunay na kaya ng Diyos na ibigay sa atin sa pamamagitan ng indescribable gift na yon. O buhay, bagong buhay, kapatawaran sa kasalanan, kaligtasan sa kaparusahan, bagong buhay. Kaya nga indescribable gift yun eh. Talagang kakaiba, dakila, greatest gift of all na natanggap ng tao sa mundong ito. Yun ang gift of God na si Jesus Christ. Kapag ating tatapusin yon, makikita natin hanggang sa verse 21 po yon. Pero sa verse 17, gusto kong balikan yon, dahil sa kasalanan ng isang tao, naghari ang kamatayan. Kaya nga nagharing kamatayan eh. Naghari Satanan sa mundo eh. Naghari yung kamatayan, namamatay ng mga tao sa physical, sa laman. Ano pa yung kamatayan? Spiritual gift. Nahihiwalay ang espiritu ng mga tao sa Diyos because of that sin. Yon ang bunga ng kasalanan. Kaya yung indescribable gift na ito na si Jesus Christ, siya makapagbibigay ng tunay na relationship natin sa Ama. Yung spiritual life natin, yung buhay na walang hanggan, pag tayo'y mabubuhay na maguli, pag tayo'y mamamatay sa physical na ito, tayo naman ay bubuhayin ng Diyos sa tunay na buhay na walang hanggan. Yun ang gagawin ng Diyos. At saka yung kamatayan sa impyerno, yun ang binayaran ng indescribable gift na ito na si Jesus Christ, na hindi lamang basta ibinigay ng Diyos sa atin si Jesus. Mayroon siyang ginawa. Ang ginawa niya ay binayaran niya ang lahat nating kasalanan, kaparusahan. Binayaran na niya yung all life. Binayaran na niya ang Hades or eternal death sa impyerno para sa atin. Ayon ang ginawa ng indescribable gift na ito na si Jesus Christ para sa atin. Kung makikita natin yon at sana ma-realize natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos through Jesus Christ, upang sa ganon ay tanggapin na natin, tayo na'y mamuhay sa Kanya, tayo na'y kumalas sa makasanglibutang buhay, or umiwas na or humiwalay na sa makasanglibutang buhay, at tanggapin na natin ang bagong buhay na pinagkaloob ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Kanyang biyaya in Christ Jesus, His Son. Yan ang tinatawag na grace. Si Jesus Christ na ito po yung tinatawag nating package gift of God sa atin. Ang package gift, parang one pack yun, nakapack na gift. Na kay Jesus Christ na isang gift of God na indescribable gift para sa atin, nasa Kanya lahat ang gift of God na kakailanganin natin. Katulad ng biyaya ng Diyos, the grace of God. Saan ba natin talaga matatanggap ang biyaya ng Diyos o grace of God? Kasi marami nang nangangaral sa grace and praise God for that. Pero kung minsan, ang biyaya or grace ay nagiging mas popular kaysa si Jesus Christ. Hindi sana dapat ganun. Dapat si Jesus ang popular.
Kasi yung sinasabing saved by grace through faith, si Jesus yung grace na yon na nakapagliligtas sa atin. Hindi yung salitang grace, kundi yung person na grace. He is Jesus. Dahil walang binigay ng Diyos sa tagapagligtas o nagligtas sa atin, si Jesus Christ yun. He is the free gift of God. Kaya nga grace Hindi natin binayaran, hindi natin pinagpaguran, hindi natin pinagtrabahuan. Hindi natin na yan reward dahil tayo'y mabuting tao. Pinagkaloob ng Diyos sa atin yan by His mercy, by His love, by His compassion. Yon ang grace. At si Jesus naman ang binigay niyang indescribable gift. Kaya si Jesus ang grace, na indescribable grace na nagligtas sa atin. Makikita natin yan sa John chapter 1, beginning verse 15 hanggang verse 17. Sino ba talaga? Saan nating matatanggap ang biyaya? Yun ay package gift of God kay Kristo Yung biyaya na yun yung grace. Na kay Kristo lahat yun. Kaya yung mga iba naman nagsasabi, by grace we are saved, lahat tayo ligtas by grace. Hindi yung lang tumanggap kay Kristo ang nakatanggap ng biyaya. Pag wala si Kristo sa buhay mo, wala yung biyaya. Ang kaparusahan ang natitira sa buhay mo. Tandaan ninyo yan. Hindi lahat ng tao ay nakatanggap ng biyaya kasi yung biyaya, yung grace na yon na kay Kristo lamang yon. Sinasabi kasi ng mga iba ay ang grace ay yung pagkain. Ito yung grasya ng Panginoon. Iba yon. Hindi nakapagliligtas ang kaluluwang pagkain. You need to think about that. Ang tunay na grace na nakapagliligtas ng kaluluwa ay si Jesus Christ. Siya po ang tunay na indescribable gift. Kaya kailangan sa buhay mo, kapatid, ay si Kristo ay tunay na nasayo because He is the only gift that can save you. Yun ang tunay na sinasabi ng banal na kasulatan na grace of God, yung na kay Kristo. Oh, hallelujah. Tiningnan natin yun, John 1 verse 15. Sabi ng banal na kasulatan, babasahin ko po sa inyo sa King James, John bear witness of him, and cried, saying, This was he of whom I speak. He that cometh after me is prepared before me, for he was before me. Yon ang sabi ni John the Baptist. Yon po ay si Jesus. Verse 16. Sa King James, and of his fullness have all we received in grace for grace. His fullness, His abundance. Natanggap natin ang biyaya sa biyaya or blessing upon blessing, yon ang grace. Saan natin matatanggap ang grace? Kay Kristo Jesus lamang because siya ang indescribable gift. Sa Kanya lang natin matatanggap ang tunay na biyaya na nakapagliligtas, nakapagbibigay ng tunay na pagpapala sa buhay natin. Kaya titingnan natin sa verse 17. Verse 17 sa King James po tayo. For the law was given by Moses. Yon ang law na naibigay kay Moses sa Mount Sinai. But grace and truth came by Jesus Christ. Bakit po naibigay sa atin or bakit po dumating ang biyaya at ang katotohanan dito sa lupang ito o sa mundo natin? Dahil kay Kristo. Grace and truth came by Jesus Christ. Kung yung tao ay wala si Kristo sa buhay niya, mayroon bang biyaya? Hindi, yung common blessing lang ang kanyang matatanggap. Yung mga pagkain, yung mga tubig, yung hangin, yung mga, yun lang Pero yung grace na nakapagliligtas, nakaloob ng Diyos, na nagmula sa Ama through Jesus Christ, hindi na matatanggap yon. Pag sinabi natin lahat ng tao ay nakatanggap ng biyaya, parang sinasabi na natin na lahat ng tao ay naligtas. Hindi po, mga kapatid. Ang biyaya ay para sa lahat. Pero na kay Kristo yon. Yung makatatanggap lang sa biyayang yon
ay yung tatanggap lang sa indescribable gift na si Jesus Christ. Kasi kay Kristo lang natin matatanggap ang grace of God. Yun po mga kapatid. Kaya, even the Holy Ghost, ang Holy Ghost, yun pa'y kaloob ng Diyos po sa lahat ng sasampalataya kay Kristo. Galatians chapter 3 verse 5 at sa Acts chapter 2 verse 38 and 39. Sana makita ninyo at matanggap ninyo ang revelation na ito. Sabi doon sa Acts chapter 2 verse 38 and 39, magsisi kayo sa inyong mga kasalanan at kayo'y patatawarin ng Diyos at matatanggap ninyo ang kaloob na Espiritu o kaloob ng Diyos na Espiritu Santo or banal na Espiritu. Yung nagsasabi na natanggap nila ang banal na Espiritu ng Diyos na hindi nila tinanggap si Kristo, hindi po totoo yun. Ibang Espiritu po yun. Kasi ang Espiritu Santo or banal na Espiritu na kaloob din ng Diyos, yun ay Spirit of Grace din yun. Kasi hindi natin pinagpaguran, hindi natin binili yung banal na Espiritu ng Diyos. Kaya kaloob din ng Diyos yan. Pero ibinibigay ng Diyos ang banal na Espiritu sa lahat ng tatanggap kay Kristo. Naka-promise po yan. Pangako po ng Diyos yan sa lahat ng sasampalataya at tatanggap kay Kristo mga kapatid. Kaya sa mundong ito, kailangan natin tanggapin ang indescribable gift na ito na si Jesus Christ upang matanggap natin ang banal na Espiritu ng Diyos. Upang siya ang magturo sa atin sa lahat ng katotohanan about God. Yun ang kailangan natin sa buhay. Kaya si Kristo ang package gift of God. Nasa kanyang Holy Spirit, sabi niya, pag paroon ko sa langit ay susuguin ko sa inyo ang banal na Espiritu upang manahan sa inyo magpakailanman. Sino ang magbibigay? Sino ang magsusugo ng Espiritu? Si Jesus Christ. Kaya yung mga tao na nagsasabi, hindi sila na born again, hindi nila tinanggap si Jesus, pero natanggap daw nila ang Holy Spirit. Mag-ingat po tayo dyan, mga kapatid. Baka demonyo yan. Pag hindi mo tinanggap si Jesus, hindi mo pwedeng tanggapin ang Espiritu ng Panginoon. Kasi ang Espiritu ng Panginoon, ipinagkakaloob yan ng Diyos sa tatanggap kay Kristo Jesus sa kanilang puso, sa kanilang buhay. Yun po talaga ang katotohanan mga kapatid. Pero mahal na mahal po tayo ng Diyos. Ibinigay po si Jesus para sa sanglibutan. Para sa lahat. Hindi po para lang sa mangilan-ilan tao. Ibinigay niya talaga para sa mundo, para sa lahat. Pero ang problema lang sa mga tao ay ayaw nilang tanggapin ang biyaya ng Diyos na kay Kristo. Ayaw nilang tanggapin yung indescribable gift. Kaya nga ang isang malaking kasalanan ng tao sa mundo ay yung ipagtanggap kay Kristo. Ang unbelief na ayaw nilang sampalatayanan si Kristo sa kanilang puso. Kasi kahit makasalanan yung tao pagtanggapin niya si Kristo ay may kapatawaran yun. Pero yung magre-reject kay Jesus Christ, walang kapatawaran yun. Kasi, bakit? Nireject mo na yun na magbibigay ng kapatawaran sa'yo, paano ka na mapapatawad? Walang kapatawaran sa kasalanan, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus lamang. At hindi mo matatanggap ang banal na Espiritu ng Diyos kung hindi mo natanggap si Kristo sa iyong buhay, sa iyong puso bilang hari tagapagligtas. Yun po ang package gift of God. Kaya lahat sa 2 Corinthians chapter 1 verse 19 to 20, makikita natin lahat ng pangako ng Diyos kay Kristo Jesus ay amen po sa Kanya. Lahat ng pangako ng Diyos, ng kaloob ng Diyos ay na kay Kristo Jesus at yun po ay yes sa Diyos. Kaya pwede nating tanggapin lahat. Ang biyaya, ang Holy Spirit, kapatawaran ng kasalanan, bagong buhay, kaharian ng Diyos, kahit yung kagalingan, kalusugan na kailangan natin, lalo na sa panahon ngayon, na last days, alam nyo yung mga propesya sa Biblia sa last days, pagtitingnan natin,
yung nasa Revelation. Darating yung mga salot, yung mga sakuna, yung mga pestilences sa buong mundo at hindi kakayanin ng sinsya yon. Kaya kailangan natin ang kapangyarihan ng Diyos, yung kaloob niyang kagalingan na kay Kristo Jesus. Yun po ang mangyayari in these last days sa yung mga araw na darating. Kaya kailangan na natin maghanda at dapat nating tanggapin ang kaloob ng Diyos. Yun ay tunay na vaccine. Si Jesus Christ ang antidote ng lahat ng gawa ng dyablo sa buhay natin. Kaya yun ang free gift of God na kay Kristo Jesus. Siya ang package gift of God para sa atin. Kaya pag natanggap mo si Kristo, maraming nakapaloob sa Kanya, nakaloob ng Diyos para sa atin. Yung mga pagpapala kahit sa material na bagay, kapangyarihan, karunungan na kay Kristo yon. At lahat ng iyan ay biyaya ng Diyos, free gift of God para sa atin po yon. At alam niyo po, si Satanas ay wala siyang free gift. Alam niyo, ang diablo ay wala siyang free gift sa buhay ng tao. Lahat ng binibigay niya sa tao, lahat ng ini-offer ni Satan sa tao ay sumisira, pumapatay, at nagnanakaw sa buhay nila. Because the thief cometh but for to steal, to kill, and destroy. Yun po ang intensyon ni Satan, ba't siya pumarito dito. Pero ipapakita ko sa inyo na ang ginagamit ni Satan to deceive this world ay ganito. Kasi ang concern ni Satan ay ang para sa laman, para sa physical realm, or para sa flesh ng tao ang kanyang concern. Ipapakita ko sa inyo yan. Kaya, pag hindi nyo tanggapin si Jesus Christ, pag hindi tanggapin ng tao si Jesus Christ, the indescribable gift of God, iba ang kanilang matatanggap. Dalawa lang pwedeng tanggapin ng tao dito sa mundo. Yung kaloob ng Diyos na nagmumula sa Kanya na si Jesus, or yung ini-offer ni Satan sa mundong ito. Ito bang sinasabi sa Matthew 16 verse 23? Papakita ko sa inyo. Ito po yung nangyari noong sinasabi ni Jesus Christ sa kanyang mga alagad na pupunta siya sa Jerusalem at papatayin siya ng mga tao at sa 3 araw ay siya'y mabubuhay na maguli. Sabi niya po sa kanyang mga disciple, pero si Pedro po ay nagsabi sa Panginoon. Sabi ni Pedro, ni Apostle Peter sa Panginoon, but Peter took him aside and began to reprimand him. Pinagalitan pa nga niya ang Panginoong Hesus for saying such things. Sabi ni Peter sa kanya, heaven forbid, Lord, he said, this will never happen to you. Hindi ito mangyayari sa iyo. Panginoon, hindi papahintulutan ng Diyos ng langit na ikaw ay papatayin sa Jerusalem. Alam ng Panginoong Hesus na yon ay hindi nanggaling kay Peter yon at hindi rin nanggaling yon sa Diyos. Alam niyang ang salitang mga yon na binitawan ni Peter ay galing kay Satanas. Bakit? Sa lungat, sa purpose ng Diyos Alam ni Kristo na siya'y dapat mamamatay sa Jerusalem. Dapat siya'y ipako sa cross. Pero sabi ni Peter, hindi mangyayari yan. Yun ang sinabi ni Peter. Kaya sabi ng ating Panginoong Hesus sa verse 23, Jesus turned to Peter and said, get away from me, Satan. Yon, nirebuke ng ating Panginoong si Peter. Pero si Satanas na nasa kanya, pinagalitan ni Jesus. You are a dangerous trap to me. Yun ang sabi ng Panginoon kay Satanas. You are seeing things merely from a human point of view, not from God's. Titingnan nyo yung concern ni Satanas. Concern siya sa makalaman or sa pang-physical realm. Human point of view. Kaya yon ang ginagawa niya sa sanglibutan na ito. Kaya yung mga tao,
Concern sila sa physical realm. Concern sila sa makamundong bagay. Yun ang sabi ni Jesus Christ. Kaya alam niyang si Satanas yun. Oh, nakikita ba natin yun sa buong mundo? Yes. Nakikita natin yung talagang gusto ng tao na gawin sa kanilang buhay, lalo na yung mga hindi mananampalataya. Puro makamundo eh. Puro makasanglibutan. Yun ang ino-offer ni Satan sa mga tao. Satan's offers is sin. Yung ino-offer niya ay sin. Satan's offers sin sa mundong ito. Wala siyang ino-offer na free gift. Tandaan nyo yan. He doesn't give any free gift to men. Wala siyang ibibigay na free gift. Lahat ng ibinibigay ni Satan ay sumisira sa buhay ng tao. Yung kasalanan, sumisira yon. Ang kasalanan ay to kill, to steal, and to destroy. Sa buhay na gusto ng Diyos na ma-enjoy sana ng mga tao sa mundong ito. Yun ang ginagawa ni Satan. He came to steal, to kill, and to destroy. Kaya wala siyang free gift. Naalala ko nga yung isang buksinero na makakalaban sana ni Senador Manny Pacquiao noon, na si Edwin, nagangalang Edwin Valero po yun, na ang record niya ay 18 fights at 18 wins via knockout, na panay sa first round. Kasi ang kwento ng buhay ni Edwin Valero na yon ay binigay niya ang kanyang buhay kay Satanas at natanggap niya yung ibinigay ni Satan sa kanya na lakas. Binigyan siya ni Satanas ng lakas, kaya puro knockout ang record niya. Makakalaban sana niya si Senador Manny Pacquiao at talagang siya yung pinaka-dangerous na makakalaban sana ni Senador Pacquiao noon. Pero nang malapit na silang maglaban, ay sila'y nag-hotel sa kanyang asawa. Sa hotel na yon, ay doon niya pinatay ang kanyang asawa. Bata po yun eh. Bata po yung si Edwin Valero na yon. Pinatay niya ang kanyang asawa sa hotel na yon. Pagkatapos niyang pinatay ang kanyang asawa, ay siya ay nabilanggo. At sa bilangguan naman, nag-suicide siya. Kasi naningil na si Satan eh, sa ibinigay niya sa kanya eh. Katulad ni Michael Jackson, yung mga history po ng mga taong mga ito, na mga popular, gusto na niyang kumalas eh, sa kingdom of Satan eh. Pero namatay siya dahil wrong kasi yung kanyang pinuntahan eh. Nagkamali siya sa kanyang pinuntahan or pinagkublian. Sana kay Kristo siya humingi ng tulong. Pero yung mga tao, iba kasi ang kanilang nilalapitan eh. Kaya doon sila nahahabol ng dyablo. Katulad ng isang singer na rockista noon na si Jimi Hendrix, ay talagang wala siyang kapayapaan sa buhay. Pero siya'y tanyag na. He is so popular sa kanyang mga concert, sa kanyang mga style sa pag-awit. Pero one day, sa kanyang concert, ay sabi niya sa last na kanyang inawit at kinuha niya ang kanyang gitara at pinukpok niya or yung ginamit niya sa cymbal para naging stick niya sa cymbal yon. At pinalakpakan yung mga tao. Akala nila na si Jimi Hendrix ay talagang sinadya niya yon na party ng concert. Pero ang sinabi ni Jimi Hendrix at that time, sino ba sa inyo ang nakakaalam kung saan matatagpuan ang tunay na kapayapaan sa buhay? Kung sino man ang nakakaalam, meet me sa likod ng stage na ito. Yon ang sabi niya. Puntahan ninyo ako sa likod ng stage na ito. Kasi hinahanap na niya ang kapayapaan sa buhay. Kasi kahit tanyag siya, kahit popular na siya, wala pa rin siyang kapayapaan. Yun ang hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Hindi kayang ibigay ng kasalanan. Hindi kayang ibigay ng kamunduhan na nanggagaling sa dyablo. Hindi kaya ng tunay
na kapayapaan na nagmumula lang sa Diyos through Jesus Christ. Ipinapromise ang sanlibutan ng kapayapaan, but that is false peace na isinasabi ng Antichrist sa mundong ito. Sa panahon natin ito, nakikita natin yan, napapakinggan natin ang kapayapaan na ipinapangako ng mga tao sa mundong ito. Pero walang tunay na kapayapaan, kaya si Jimi Hendrix naghintay siya ng ilang oras sa likod ng stage na yon. Pero walang pumunta doon na nagsabi kung paano matatagpuan ang kapayapaan. Kaya pagkatapos ng concert na yon, nag-suicide si Jimi Hendrix, kaya siya namatay. Kaya maraming tao na ganon. Dahil hindi nila alam ang indescribable gift of God na si Jesus, na nasa kanyang lahat ng hinahanap natin, na gusto nating isabuhay, kapayapaan, joy of life, eternal life, healthy life, yung pinagpalang buhay, yung makalangit na buhay. Alam nyo sa langit, bakit po ang tao doon ay napakasaya nila? Kasi walang problema doon. Sa impyerno, punong-puno ng punishment. Silang lahat ay doon ay umiiyak. Silang lahat ay nakararanas ng pain sa kanilang kaluluwa. Silang lahat ay napaparusahan. No peace, no health, no air. Walang hangin doon. Walang fresh air. Walang light. Full of darkness. Yon ang ino-offer ni Satan sa tao sa mundong ito. Kaya sinisingil niya ng mga tao na kanyang pinagbigyan ng mga kanilang kakayahan sa mundong ito. At pagkatapos din naman yung pag sila mamamatay, ang Diyos naman na magpaparusa sa kanila. Saan ka pupunta ngayon? Kung ako ang iyong tatanungin, tatanggapin ko na lang si Jesus at mamuhay ako sa Kanya. Because in Christ, doon natin matatagpuan o sa Kanya natin matatagpuan ang lahat nating hinahanap sa buhay na nanggaling sa Diyos. Kasi ang dati nating buhay ay image and likeness of God. He breathed into His nostrils the breath of life. The life of God, yung dati nating buhay. Kaya ang buhay ng mga tao dito, na namubuhay sa pain. Bakit ayaw natin ng pain? Hindi natin original yun eh. Bakit ayaw natin yung trouble? Hindi natin original. Bakit ayaw natin yung malamig at mainit na panahon? Hindi yon ang original na kinaroroonan ng tao, because they are in the Garden of Eden, the presence of God. Ang klima po doon ay tamang-tama lang sa katawan ng tao. Yun po. Lahat ng hindi nating original, yun ay bunga ng kasalanan, yun ang nanggaling kay Satanas. Kaya kailangan natin humiwalay sa Kanya sa pamamagitan ng indescribable gift of God na si Jesus Christ. The free gift of God, ang biyaya ng Diyos na matatanggap lang natin sa pamamagitan ng pagsisisi at pagsampalataya sa Panginoong Hesukristo lamang. Kaya ito po ang nais kong ibahagi sa ating lahat, because we are now in this last days. Alam niyang mangyayari sa last days? Biglaan na lang ang mga mangyayaring mga ito, katulad ng nangyayari na lindol, yung mga sunog, yung mga bagyo, yung mga salot. Biglaan ng mga ito na nangyayari. Kaya yung pagdating naman ni Kristo, biglaan din yun. Kaya huwag nating hintayin na baka siguro malayo pa, baka hindi pa sa oras o hindi pa sa panahong ito. Ay huwag na nating sabihin yon. Kasi pagdating ng ating Panginoon, yung rapture, biglaan yon. Yung pagdating ni Jesus Christ sa mundong ito, ay paparito siya parang magnanakaw. Hindi mo alam. Kaya maraming mga tao hindi nila alam yon. Pero yung nakakaalam lang ay yung mga na kay Kristo sa panahong ngayon. Kaya kailangan natin talaga yung indescribable gift. Hindi natin kayang bayaran o masukat ang pag-ibig ng Diyos sa atin. So I encourage you to come now to Jesus. Receive Him now in your heart. Si Satanas, walang free gift yun.
talagang sumisira yan ng buhay ng tao. Sumisira ng pamilya. Sumisira ng relationship sa Diyos. Sumisira ng kalusugan. Sumisira ng kapayapaan ng mga tao yun. Kaya kailangan natin yung indescribable gift na si Jesus Christ. Sa lahat po ng nakinig, gusto ko pong i-encourage sa inyo na tanggapin si Jesus Christ bilang Hari Tagapagligtas. Siya po ay kaloob ng ating Ama. Hindi mo na siya babayaran, hindi mo na siya bibilhin. Wala kang dapat gawin. Hindi mo babaguhin yung buhay mo na magiging matuwid upang sa ganun ay matanggap mo yung biyaya ng Diyos. Hindi po ganon. Ang sinasabi po ng mga iba, kailangan baguhin mo muna ang buhay mo para matanggap mo yung biyaya. Hindi po, baliktad po yun. Tanggapin mo yung biyaya o si Kristo na kaloob ng Diyos, indescribable gift, at siyang magbibigay sa iyo ng lakas na magbago. Kaya yun ang problema sa mga tao. Kasi sinasabi nila, hindi ko kayang magbago, hindi ko kayang mamuhay na matuwid, hindi ko kayang mamuhay na banal. Kaya ayaw nilang tumanggap sa Panginoon. Kasi sinasabi nila, hindi ko kaya. Ayun kasi ang problema eh. Yung mga nagtuturo kasi sa under the law, yun ang sinasabi nila, kailangan baguhin mo ang buhay mo, kailangan magbago ka, kailangan alisin mo yung mga kasalanan mo upang matanggap mo ang buhay na walang hanggan. Wrong po yun na display, na mensahe sa tunay na mensahe ng Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo nga, ang biyaya binigay na libre. Kaya si Jesus ibinigay na libre upang baguhin yung mga makasalanan. Kaya ang dapat natin gawin ay tanggapin lang natin na hindi natin kayang magbago sa ating sariling kakayahan. Kaya kailangan natin yung kaloob ng Diyos, the greatest gift na si Jesus Christ. Kasi pagpasok ni Jesus sa puso mo, magkakaroon ka ng kalakasan na hindi mo alam kung paano yan nangyari sa buhay mo. Indescribable nga eh. Kaya hindi mo talaga kayang may paliwanag kung paano ka nagkaroon ng kalakasan, bakit nakakayanan mo ng magbago. Yun ang gagawin ni Kristo sa puso mo. Kahit maging sino ka man. Kahit ikaw ay maraming kasalanan, katulad ni Paul, katulad ni Mary Magdalene, na maraming demonyo sa kanyang buhay, na siya ay prostitute, pinatawad ng ating Panginoon. At nagkaroon siya ng kalakasan na magbago. Kaya tanggapin muna natin si Jesus Christ at tayo'y kanyang patatawarin sa ating mga kasalanan. Yun muna ang dapat natin gawin. Tanggapin muna natin ang kaloob. Kasi pagpasok ni Jesus Christ sa puso natin, magkakaroon tayo ng buhay na nagmumula o nagmula sa langit. Magkaroon tayo ng kapangyarihan ng banal na Espiritu to help us to be transformed, to be changed in His life. Yun po talagang mensahe ng gospel. Hindi ikaw yung unang magbago upang matanggap mo ang biyaya. Tanggapin mo ang biyaya kay Kristo as a free gift upang sa ganon ay magkaroon ka ng biyaya to help you. Yun ang tunay na mensahe ng salita ng Diyos. Kaya ako tinatanggap ko yung katuwiran ng Diyos, kabanalan ng Diyos in Christ Jesus, at ang katuwiran at kabanalan ng Diyos, yun ang nagbibigay sa akin ng kalakasan, mamuhay na banal, mamuhay na matuwid sa mundong ito by His grace in Christ. Yun pang gagawin ng grace. Yun pang grace na mensahe po sa atin. Kaya gusto kong manalangin para sa ating lahat sa oras na ito. Tanggapin nyo na si Jesus Christ bilang kaloob ng Diyos, the indescribable gift of God for you, upang kayo'y mapatawad sa inyong mga kasalanan, upang kayo'y maligtas sa kaparusahan, magkaroon ng bagong buhay, magkaroon ng kapangyarihan. In Jesus' name. Hallelujah. Sundin po ninyo ang panalangin ito, Panginoong Jesus. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang kaloob ng Diyos sa aking buhay. Ikaw ang indescribable gift of God para sa akin. Panginoong Jesus, ako'y naniniwala na ikaw ay namatay sa cross ng Kalbaryo. Ako'y naniniwala sa nabuhos na banal mong dugo sa cross ng Kalbaryo, and that's for my sin.
Cleanse me now, Lord Jesus. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang hari tagapagligtas. Salamat, Jesus. Amen and amen. Ako po ay manalangin para sa inyo. Ama naming banal, you are the God of heaven, the God of this earth. Thank you for giving your Son, Jesus Christ, the indescribable gift na pinagkaloob mo sa amin sa mundong ito. Panginoong Diyos, ipakita mo sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga nakinig at sumusubaybay sa mga live stream na ito, na sila'y karapat dapat sa kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Pwede silang makaligtas sa lahat ng gawain ng dyablo. Pwede silang humiwalay kay Satan. So Father God, I pray for the power and anointing of your Spirit to touch their soul, to touch their spirit, and to touch their bodies by the power of your Spirit. Iligtas mo sila sa lahat ng kanilang mga kasalanan, sa lahat ng mga gawa ng kaaway, sa mga panliling lang ng dyablo, the deception of the devil, upang sa ganon ay matanggap nilang tunay mong biyaya na nagliligtas, the indescribable gift na si Jesus Christ. So thank you, salamat Panginoon sa kaligtasan na dumadaloy sa pamamagitan ng mensahe ng Ebanghilyong ito about your Son Jesus Christ sa puso ng mga tao. So thank you for this salvation. Thank you for this revelation. Salamat sa iyong kaloob na hindi namin kayang express or hindi namin kayang ipaliwanag or hindi namin kayang maunawaan. Basta pamamagitan ng banal mong Espiritu, Ama, ipaliwanag mo sa amin. Gusto namin makilala ng lubusan ng iyong anak na si Jesus Christ sa aming buhay. Thank you, Father, for giving us your Son. In Jesus' name, amen and amen. Hanggang sa muli po, mga kababayan at mga kapatid, God bless you all.